hindi ka makakagawa ng parmesan cheese sa Pilipinas. Or kung makakita ka niya sa Pilipinas ng parmesan cheese, is either napakamahal or fake or hinaluan ng gamot. Hindi siya yung talagang original. What I'm saying is, sa sobrang mahal niya, ang daming counterfeit niya. Kagaya ng gawain ng Panginoon, sobrang laki na ng kanyang nasasakupan. Even politics, pinanghihimasukan ng relihiyon. At the same time, ang relihiyon, pinanghihimasukan ng politics. May mga malalaking relihiyon ngayon na hindi na mukhang simbahan, mukha ng fraternity. Napakadami ng counter. So, titignan mo, saan ba nagsimula ang gawain ng Panginoon? Maliit lang ang pinagsimula. Kagaya ng isang maliit na buto. May isang parable sa Bible, sinasabi ng Panginoon. May isang buto na inihasik. Isang pirasong buto. At dumating ang panahon, yung buto na yun naging puno. At naging puno, yung mga ibon doon nakisilong. Isang hula yan ng Panginoon na ilalim ng kaharian ng langit at kasama-sama paano man niyang relihiyon na sinasabi nila. Darating ang panahon, maraming gagaya sa tunay na relihiyon. Madaming makikisilong, ang daming makikinabang, ang daming makikisafety. Ang daming gagawa ng kasalanan for the sake na magtatago sa likod ng kabanalan. Madaming mga abuso na gamit pangalang makadiyos. Why? Because sabi nga ng isang kapitero dito, Christianity is a big business. Totoo, hindi naman. Ang totoong Kristyanismo ay hindi tungkol sa pakinabang. Pero dahil napakalaki na ng impluwensya ng Kristyanismo, ng pangangaral, ng pagtuturo tungkol sa Panginoong Jesucristo, madaming nakisagay dyan, maraming mga ibon nakisilong. So we're talking about ngayong umaga, the humble beginnings ng New Testament Church. Sabi ng Milo, big things start from small beginnings. There are three principles kung paano sinimulan ng Panginoon ng kanyang simbahan, which is also applied today. Maganda yung mensahe sa atin ng trio ngayong umaga. Little is much when God is in it. So therefore, hindi natin hinahanap yung malaki. We're not looking for much. And also, we are not looking for little. Hindi natin hinahanap yung maliit at hindi rin natin hinahanap yung malaki. Hindi tayo nakukontento kung ano tayo kasi maliit. At hindi naman tayo nagmamataas kasi gusto nating malaki. Ang hinahanap natin dito ay ang Diyos. We are not on pursuit of greatness. We are not on pursuit of lowliness. We are in pursuit of God. Kasi malaki o maliit, parehas lang sa Diyos yan. Mahalaga nandoon ng Diyos. That's what, yun ang sinasabi ko kanina. We are forming people's character. That is why we must lead them. Kung gusto natin silang sumunod sa Panginoon, bigyan nyo sila ng gagawin because yan ang sinasabi ng Panginoon. Ako ay maninirahan sa kanila. Ako ay titira sa kanila. I will be with them, sabi ng Panginoon. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. That makes our ministry great. Gaano man ito itsura nito. Hindi tungkol sa atin, kundi tungkol doon sa ang Panginoon ay nasa atin. Kaya the first thing, dapat maging ang mga Kristiyano ay natatransform ang buhay. You teachers, hindi lang kayo tagaturo ng verse. Kayo ay nasa trabaho na pag-i-instruct sa mga tao na mababago ang buhay nila and you will guide them. Or else, kayo mismong teacher, kayo ang unang mabubulok. Kayo ang unang hindi mag-grow. Because the reason why we cannot apply the verse sa buhay ng mga tao, it is because tayo mismo hindi natin ma-applyan.
Remember the principle in Israel. So I have 3 things this morning. Para sa mga hindi nakakaalam, sa lahat ng relihiyon, wala nang ibang kaparehas ng simbahan ng Panginoon kundi ang mga baptist lang. Amen. Amen. And it is very true. The Baptists are the only people who can trace their origin back to Christ. Amen. Baptist lamang ang mga simbahan na nagsisimula, na kagaya na nagsisimula ang Panginoon. Si Jesus Christ na nagsimula, hindi niya sinimulan ang kanyang simbahan sa pera. Si Kristo nagsimula ng simbahan, hindi niya sinimulan ang kanyang simbahan sa property. Nang Panginoong Jesucristo nagsimula, hindi siya nagsimula sa pamamagitan ng mga magatalinong tao. And we are talking this morning about the humble beginnings of the church. To encourage us na kahit lilima yung mga tao na nandito sa John chapter 1, dakilang gawain ito because nakita nila mismo ang Messiah. Nakausap nila ang Panginoong Jesucristo and they have a great relationship with Jesus Christ, kaya hindi mo pwedeng sabihin, hindi mo pwedeng maliitin ang gawain. John chapter 1. There are so many religions today, pero meron silang mga human founder. Seventh-day Adventists can trace their origin back to Ellen G. White and Millian. The Roman Catholic Church can trace their origin to 331 AD, 312 AD, kay Constantine. They can trace the first pope kay Pope Leo the First, pero hindi kay Jesus Christ. Not to the apostles. The Pentecostals can trace their origin up to 50 years ago. Nang pinorm ng Catholic ang ecumenical movement. The Mormons can trace their origin back to Joseph Smith. The Jehovah's Witnesses can trace the origin back. I forgot the first name, pero ang apelyido niya kay Russell. 18th century. You see, they have all their human founders, and their founders are dead. And throughout the history, ang doktrina nila nag-evolve. Nagpapabago-bago ang kanilang doctrine. Ang Iglesia ni Cristo can trace their origin back to Felix Manalo, 1914. And I have many things to say. Pero wala tayong human founder. Hindi ko mahanap ang ating founder. But we can trace upon the succession na sinabi ng Panginoong Jesucristo. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Amen. Sinabi ni Kristo, itatatag ko ang aking simbahan at kahit ang pintuan ng impyerno hindi makakahadlang. Sa bawat panahon may simbahan ng Panginoong Jesucristo na dumaan sa persecution. And I tell you, sa history, sino ang pinaka-persecuted na simbahan? Who are those Christians? Are they Methodists? No. Are they Catholics? Hindi din. Because sila ang pumatay sa mga ninuno natin. Nakalagay yan doon sa ilalim ng Vatican. At alam natin yan sa mga nag-aaral ng history na tinatawag na Dark Ages.
I'm not here this morning to discuss about history. Para sa mga kabataan, sa mga bago, sa mga hindi nakababalik. Ang pananampalatayang tinanggap natin sa Panginoon ay hindi lang nagsimula kahapon. Amen. Our origin, ang ating pinagsimulan, ay matitrace natin sa mga binasa natin ngayong umaga. Its authority, its power, noon at hanggang ngayon, hindi tayo nagbago ng aral. Amen. Hindi tayo nagbago ng doktrina. Amen. Hindi tayo nagpalabas ng statement para baguhin ang stand natin sa isang usapin. No. Lately, nagpalabas ang Vatican ng pahayag at sinabi ng Papa sa Roma na walang impyerno. At sinabi ng mga kardinal, we disagree. Akala ko ba that the Pope is infallible? Noong unang panahon, the Seventh-day Adventists, they say that ang tao hindi pwedeng maligtas sa pamamagitan ng biyaya lamang. Kailangan sumunod sa batas. And nowadays, binabago na nila ang kanilang sinasabi. Sinasabi nila na ikaw na rin ay pwedeng maligtas sa biyaya, and that is biblical, tama. But if you will not obey the Sabbath, hindi ka maliligtas. Kulang pa rin. Mga kapatid, we have our final authority, and that is the Bible. Amen. There are three things kung paano sinimula ng Panginoon ng kanyang simbahan, gaano man ito kaaba, gaano man ito kaliit, gaano man ito hindi kilala noong unang panahon. Babalik tayo sa panahon na pag sinabing Christian, pinapatay. Babalik ang ating pag-aaral ngayong umaga na pag sinabing sumunod ka kay Kristo, mamaliitin ka sapagkat wala kayong kwentang tao. Babalik tayo sa panahon na pag sinabing Kristiyano, hindi ibig sabihin nakakotse. Ang ibig sabihin, poorest of the poor. Babalik tayo sa panahon na pag sinabing Kristiyano, mga walang pinag-aralan, and yet they strive. And yet, nalagpasan nila ang lahat ng klase ng pagsubok kahit sa kabila ng kanilang kahirapan. Amen. Because Jesus Christ ang nagtayo ng kanyang simbahan. Sinabi ng Panginoong Jesucristo, may dalawang klase ng pintuan. Isang pintuan, malaki, isang pintuan. Sabi ng Panginoon, doon sa makipot na pintuan, walang gustong pumasok doon. Pero doon sa malaking pintuan, mga tao doon labas-pasok. Parang yung ako sa Facebook, may dalawang bintana, yung isa free Bible, yung isa free Wi-Fi. May nakapila doon, ang dami nakapila sa free Wi-Fi. There are three things kung paano sinimula ng Panginoon ng kanyang simbahan. At ang napakahalaga yung una, there is preaching about Jesus Christ. Napaka-basic. Of course, yun ang dapat nating i-maintain. Hindi natin ipinangangaral ng ating sarili. Hindi tayo lumalabas yun sa sanlibutan para pasikatin yung mga sarili natin. Hindi tayo nandiyan sa sanlibutan para i-recognize natin ang ating mga sarili. Ang hirap niyan, tayo may-recognize sa sarili natin. That is foolishness. Ikaw ang nag-appreciate sa sarili mo. Iba nabasa sa Proverbs yan, o sa Ebanghelyo, na yung ginawa mong mabuti, hayaan mong iba ang mag-recognize. This is foolishness. For we preach not ourselves, but Jesus Christ the Lord. Paano nagsimula itong ating kwento? Merong isang mangangaral sent from God. John chapter 1 verse 6. There was a man sent from God whose name was John. Of course, paano sila mangangaral kung hindi sila isinugo? Sabi sa Romans chapter 10. Therefore, ang mangangaral ay isinugo ng Diyos. Ang pangalan ay Juan Bautista. Ang Bautista ay hindi apelyido, kundi isang trabaho. Bagamat may mga kilala kayo dyan na Bautista ang apelyido.
Kaya tinawag siyang bautista sapagkat siya ay nagbabautismo at walang ibang tinawag sa Biblia na tinawag na bautismo. Sa makatuwid, ang salitang baptist ay hindi isang denominasyon, kundi isang trabaho. Hindi isang brand, hindi isang relihiyon. Pagkat makikita mo ang mga baptist, wala silang hierarchy. Ang mga baptist ay independent sa mga churches. Hindi sila denomination. The same with John the Baptist. Tinawag siyang baptist sapagkat binigyan siya ng authority ng Diyos na magbaptize, whereas hindi siya ang founder ng church. Kundi ang kanyang ministry ay mangaral tungkol sa Panginoong Hesukristo. At yan ang ating mini-maintain sa panahong ito. Anong pinangangaral ng mga Baptist? Verse 7. The same came for a witness, to bear witness of the light, that all men through him might believe. Pinangangaral natin na wala nang ibang liwanag kundi si Kristo lamang. Ang wala kay Kristo ay madidiliman. John chapter 8 verse 12, sinabi ng Bible, Jesus said, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness. Si Kristo ang kasagutan sa lahat ng mga nadidilimang pagdesisyon ng tao. Lahat ng nadidilimang pag-iisip. Lahat ng mga nadidilimang puso. Si Kristo ang kasagutan niyan. At diyan nagsimula ang pangangaral kung paano inipon ng Panginoon ang kanyang unang mga disipulo. Ang pangangaral tungkol kay Kristo. Kung meron lang ibang paraan para ang tao maliwanagan, sana ginawa na natin. Kung pwede sana na ang tao ay maliwanagan tungkol sa Diyos sa pamamagitan ng material na bagay, sana gawin na natin. Pero nakikita natin na kahit anong ibigay mong material sa tao, ang tao pa rin ay nadidiliman at magpapatuloy sa kanyang pagkakasala at pagsuway sa Diyos. Kahit anong gawin mong tulong sa mga tao walang pakialam sapagkat hindi talaga tulong ang magbibigay ng liwanag sa tao. Kita mo mga tao, samantahamang tinutulungan mo, lalong walang pakialam. Walang paki. Bakit? May tumutulong. But when we preach Jesus Christ, hinahayaan natin ang Diyos sa pamagitan ng kanyang banal na Espiritu ang kumilos sa inyong mga puso at sinasabi namin sa mga tao, kailangan nyo si Kristo sa inyong pamilya. Kailangan nyo si Kristo sa inyong buhay. Mga kabataan, mangarap kayo, kasama nyo si Kristo sapagkat maliban na kayo ay mangarap na kasama ni Kristo, kayo ay madidiliman. Mahati ang inyong mga atensyon. Doon ninyo ang inyong paningin kay Kristo. At napakahalagang pangangaral. We need preachers and we need teachers. God's word. We need laborers. Kailangan natin ng mga manggagawa sa Panginoon. Kailangan natin ng mga anak ng Diyos na may ganong klaseng paniniwala kay Kristo. May malalim na pagmamahal sa salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay liwanag. Sabi ng Bible, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa panahong ito ng mga tao, lahat matatalino. Lahat magaling. Walang pinakikinggan. Laging naisip, tama ako, mali ang aking kapwa. Ako ang magpapasya sa sarili ko. Nakakalimutan niya na ang kanyang buhay ay galing sa Diyos. At walang matalinong tao na kapag gumawa ng isang bagay, wala siyang dahilan. Kung tayong mga tao may motibo sa lahat ng ating mga ginagawa, paano pa kaya ang Diyos? Naisip mo kaya na ang Diyos ay may motibo nung ginawa kanya? Naisip mo kaya na ang Diyos ay may plano nang pinayaan niya ng iyong mga magulang ay isilang ka sa daigdig na to? Inisip mo kaya may plano ang Diyos? Now, kung may plano ang Diyos, saan mo yun dapat alamin? Hindi ba dapat sa banal na kasulatan? Sinabi ni David, ang lahat ng aking mga parte ay sinulat na sa aklat.
habang ako ay binubuo sa mga ilalim ng lupa, in the lowest parts of the earth. Habang ginagawa ako ng aking mga magulang, sabi ni David, nang walang nakakakita, na isulat na ng Diyos ang lahat ng aking mga bahagi. And so, lahat tayo ganyan. We are saying here na si Yesu Cristo ay hindi pwedeng maging optional sa buhay ninyo. And that is how these 5 men sa John chapter 1 ay nag-umpisa. Nakapakinig sila sa pangangaral tungkol sa liwanag. Ano bang ipinangangaral? Ipinangaral ng mga ngaral na ito na si Juan, na si Kristo ay higit sa lahat. Ipinakita niyon sa kanyang pagpapakabang. Ang daming follower ni John. Hindi pa uso nun ng Facebook, pero maraming followers si John. Pero hindi lahat ng followers likers. Yung iba doon bashers. So may nagtanong isang araw, Juan, bakit ka nagbabaptize? Pwede ba malaman bakit ka nagbabaptize? Isa ka bang propeta? Hindi. Ikaw ba ang Mesiyas? Hindi din. Ikaw ba si Elias? Hindi din. Ano ka? Sabi ni Juan, ako ay nagbabaptize sa tubig. Ngunit merong isang darating na higit sa akin. Anong klaseng kababaan? Verse 27 in John chapter 1. He it is who comes after me is prepared before me, whose shoes lashes I am not worthy to unloose. Bilang mga ngaral, lagi kong iniisip na it is not about me. At kahit sa mga staff, lagi kong binabanggit yan, hindi ito patungkol sa leader. Na ang ministry ay hindi nakabase sa leader. Neither my preaching, hindi ito nakabase kung sino ako at kung ano ang kaya kong gawin at ano ang aking skills at kung ano ang paglilingkod na ginagawa ko. Sinabi niya nung unang mga ngaral, I must decrease and Jesus Christ must increase. You come here hindi para makapakinig sa kung sino yung tao na nangangaral. Pumupunta kayo rito hindi para matulungan kayo. Because ibinababa namin ang aming sarili sa harapan ng Diyos na hindi kami karapat-dapat. We don't want recognition. Isa lang ang aming iniisip kung bakit namin ginagawa ang mga paglilingkod. Because gusto namin na makapamuhay ng kagaya ng Ebanghelyo ni Kristo na sana makita nyo sa buhay ng simbahang ito si Kristo. We must decrease. Dapat kaming maibaba at si Kristo ang dapat maitaas. Kaya kahabag-habag ang sino mang naglilingkod para sa reputasyon. Kahabag-habag ang mga gumagawa ng mabuti sa kapwa para makilala ang kanyang sarili. Hindi to worth it. That is not how the church begins. Makikita natin ang isang mga ngaral na ito na meron siyang mga disipulo. Pero to the point na iniwan siya ng kanyang mga disipulo para doon sa mas mahalaga at yan ay si Kristo. Minsan naglalakad siya, sinabi niya, ito ang porbero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng mga sanlibutan. Iniwan siya ng mga tao papunta kay Kristo. And that is our message. Huwag kayong tumingin sa amin. Huwag kayong tumingin sa akin. Huwag kayong tumingin kanino man sa simbahang ito. Ang lahat ng mga bagay na nakikita niyong ginagawa, lahat ng mga imposibleng bagay na nangyayari, ay nangyari yan dahil sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Kung nakakita kayo ng mga tao na imposible,
ng mga matitigas na ulo na lumalambot. It is by the name of the Lord Jesus Christ. Yan ang mga apostol, natutunan nila yan. Nung pinagaling yung taong namamalimos sa gate ng bahay-sambahan. Sabi ng mga tao, hindi na, mala. Sabi ng mga apostol, bakit kayo nakatingin sa amin na para bang sa sarili namin kapangyarihan ay nagawa namin ang mga bagay na ito? Wala kaming ibang kapangyarihan, kundi ang kapangyarihan sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. You see, kahit sa Acts, that principle, pinanatili. At diyan nagsimula ang church. Na merong mga tagapangaral ng salita ng Diyos na hindi niya hinanap ang kanyang sariling kapakanan. Na may isang mangangaral na ang kanyang desire ay makilala lamang si Kristo at mayan ang makilala ng mga tao. Napakahalaga niyan. Because kung hindi natin ipangangaral tanging si Kristo at wala nang iba, hindi tayo magtatagumpay. Amen. Napakahalaga. What I'm saying this is, tatagpuan ninyo yung paglilingkod niyo sa Panginoon, gawin niyo ng maayos, dahil ginagawa niyo yan para kay Kristo. Amen. Bibigyan ko kayo ng instruction ayon sa salita ni Kristo at hindi ayon sa aking sariling pag-iisip. Kasi sinabi ni Jesus Christ, turuan niyo silang tumupad ng lahat ng iniutos ko. Kaninong utos? Kay Pastor ba? Hindi. Nakita niyo yan sa banal na kasulatan, so obey it. Kaya kung hindi niyo gagawin yan, mamataas kayo sa Diyos. Hindi magpa-prosper ang ating Diyos. Aming mga bisita. Maybe hindi kayo member ng church. But we are happy to see you this morning. Yeah. Ang church na ito ay nag-exist dahil lamang sa awa at biyaya ng Diyos. We're doing things here because si Jesus Christ ay totoo sa aming buhay. Sinabi niya, and lo, I am with you always. Tignan ninyo, sasamahan ko kayo palagi hanggang sa katapusan ng daigdig. Sinabi ni Kristo. And so, ang mga members sa church na ito ay hindi tumitigil sa pananalangin because Jesus Christ is true. Si Jesus Christ ay matapat. Marami ng mga tao rito na umiwan sa gawain ng Diyos. But ang Panginoong Jesucristo at kahit kailan hindi nang iwan. That is a message for us. Marami ng mga gustong magpasikat sa gawain ng Diyos. Marami ng gustong ma-recognize lang siya kaya siya naglilingkod. But still si Jesus Christ ay tumutulong sa atin. He is our helper as well as our Lord. Isipin mo, sabihin mo sa Diyos, Lord, may mga bagay na akong hindi ko kayang gawin. Pwede bang ikaw na ang gumawa? Still the Lord is serving us. Patuloy pa rin si Kristo naglilingkod sa atin. Kaya nga, we are laborers together with God. Sapagkat ang Diyos ay hindi tumitigil sa paglilingkod at siya ay naglilingkod sa pamagitan ng ating mga paglilingkod. Kaya mahirap mas mataas sa Panginoon sapagkat ang Panginoon ay patuloy pa rin naglilingkod. Every time na tayo nangangaral tungkol sa Ebanghelyo, lagi natin ipinangangaral ang kababaan ni Kristo. So mahirap na magmataas sa panahon ito. Sapagkat ang ipinangangaral natin is a humble Lord. Is a humble Savior. Mahirap na hanapin natin yung appreciation sa sarili natin. Hayaan natin na sila na ang magsabi sa atin.
Sabihin naman natin, hindi kami karapat-dapat ng mga lingkod. Ginagawa lamang namin ang ating trabaho. At ang pangalawang bagay na dapat maintindihan. First thing is the preaching about Jesus Christ. Pangalawa, is the pursuit to follow Jesus Christ. Yes, we are preaching Jesus Christ. Ano naman ang gagawin niyo? Lagi tayo nangangaral tungkol sa Panginoong Jesucristo. Pero lagi ka nakikinig. Anong ginagawa mo? Nang ang mga taong ito ay nakapakinig. Verse 36. Chapter 1, verse 36. Nangaral si Juan, and looking upon Jesus as he walked, he said, "Behold the Lamb of God." And the two disciples heard him speak, and they followed Jesus. Paano nag-umpisa? Paano ginadal ng Panginoon ng kanyang mga members? Una, may nangaral. Pangalawa, may mga taong sumunod. Sino yung mga sumunod? Yung nakarinig. Dahil wala namang susunod kung walang nangaral at wala silang napakinggan. Wala silang mapapakinggan kung walang mga ngaral. So it follows the principle. Nakapakinig ka ng pangangaral tungkol kay Jesus Christ, ano naman ang gagawin mo? Etong dalawang disipulo ni Juan, nakinig at sumunod. Napakahalaga ng pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Ito talaga ang bumubuo ng simbahan. Because, sa palengke nangangaral tayo, lumikit tayo ng tracts, mag-witness tayo. Ang problema, kung ang mga Kristiyano mababagal makinig, hindi rin mabubuo ang simbahan. Kung hindi sila mananampalataya sa kanilang mga napakinggan, paano sila lalago? Lalo kung nung tumanggap ka na sa Panginoon, isang araw sinabi mo, Panginoon, iligtas mo ang aking kayo. Tinanggap mo ang Panginoon, iligtas ka na. Alam mo ba yung kaligtasan na yan, hindi na mawawala sa iyo yan? Alam mo bakit hindi mawawala sa iyo yan? Kasi hindi mo naman pinagtrabahuhan yan. Pinagtrabahuhan ni Jesus Christ yan. Kasi kung kaya mong pagtrabahuhan ang kaligtasan mo, hindi na kailangan ni Kristo mamatay sa krus. Mahal pa. Because wala nang ibang paraan ng kaligtasan, pananampalataya lang kay Kristo. Nothing more, nothing less. Yung si Kristo na lang, Ama, kung posible, pwede ba na huwag kong inumin ng sarong ito? Alam niyo ang ibig sabihin? Pwede ba huwag akong mamatay? Pero hindi ang kalooban ko, sabi ni Kristo, hindi ang kalooban. Alam mo yung sinasabi ng Panginoon? Ama, kung may ibang paraan para maligtas ang tao na hindi ako kailangang mamatay, kung pwede yung mga tao gumawa na lang ng mabuti, hindi na ako kailangang mamatay para maligtas sila. If it be possible. Kung posible ba na magsisimba na lang sila, ligtas na sila, hindi ko na kailangan mamatay. Ama, kung posible sana ng mga tao, wag nang, kung posible sana na kung ang mga tao ay maging relihiyoso na lang, ligtas na sila, hindi ko na kailangang mamatay. Pero sinabi ni Kristo, hindi yung kalooban ko, hindi yung kalooban. Why? Wala nang ibang paraan para sa kaligtasan ng tao. Kailangang mamatay ni Kristo sa krus para magbayad ng ating mga kasalanan. At anong gagawin mo? Magkakampalataya ka sa Panginoon. There is no other way para sa kaligtasan ng tao. At kung napakinggan mo ang mensahe na yan, nananampalataya ka ba? Nananampalataya ka naman. Ang Diyos ay matuwid na Diyos.
Yung ginawa ni Kristo, pamalit yun sa kasalanan ng tao. Dapat may magbayad ng kasalanan. At hindi tayo karapat dapat magbayad ng kasalanan. Why? Kasi kahit bayaran mo kasalanan mo, bitin pa din. Kaya kung sinabing hindi tayo karapat dapat magbayad ng kasalanan natin. Kasi kahit anong gawin nating mabuti, hindi yan sapat na tapatan ang kabanalan ng Diyos. Na kahit anong gawin nating pagiging relihiyoso, kahit anong gawin nating pagsunod sa batas, hindi nito kayang tapatan ang kabanalan ng Diyos. Tandaan na, pinag-uusapan dito ang standard ng Diyos. Pero dapat may magbayad na. At sino lang ang pwedeng tumapat sa kabanalan ng Diyos? Si Jesucristo lang ang pwedeng tumapat niyan. Yes. Dapat mong gawin yung Panginoon sa pangalan ni Kristo. Patawarin mo ang aking mga kasalanan. Hindi dahil sa sarili mo. Hindi dahil sa sarili mo. Hindi dahil doon sa banal na namatay na hindi nagkasala. Sumigaw si John, di ba? Behold, the Lamb of God. Narinig ng mga tao. Sumunod sila. Be obedient to God's word. Kung mga anak na kayo ng Diyos, sumunod kayo sa Panginoon. Hanapin niyo ang Panginoon. Dapat ng bawat ng mga anak ng Diyos na experience kung anong ibig sabihin ng pananatili kay Diyos. Kahapon, tinatanong ko yung mga young people, kamusta ang sinusunod? Sinasabi nila masaya daw. Alam mo, minsan masarap kumain na nakabiti na tinapay. Minsan masarap maglaro. So gusto namin ma-realize ninyo, ma-experience ninyo kung gaano kasaya ang mamuhay kay Kristo. Higit yan sa lahat ng laro. Mahirap pag sinabi ng preacher, ang Diyos sumasagot sa panalangin, may mga members na hindi naiintindihan ang ibig sabihin because hindi nila yun naranasan. Why? Hindi naman kasi siya nag-pray. Nag-pray man siya, hindi naman siya niniwala sa Diyos. Minsan, naniniwala nga siya sa Diyos, hindi naman niya ginagawa yung kalooban ng Diyos. Kaya pag sinabi ng Bible, pag sinabi ng preacher, ang Diyos ay maawain, hindi niya masabing amen. Kasi hindi niya naranasan. Pero anak ng Diyos yun. Pero yung mga tao ito na sumunod kay Kristo, sinabi, Master, saan ka nakatira? Sabi ng Panginoon, sumunod kayo sa akin at makita. At nung sumunod sila sa Panginoon, nakita nila ang tirahan ng Panginoon. Ang sabi sa verse 39, doon sila manatili ng magdamag. Doon nila nakasama ang Panginoon. Doon sila nakipag-fellowship sa Panginoon. Doon sila nagpaturo sa Panginoon. Doon sila nagtanong sa Panginoon. Nung nagkaroon sila ng desire na sumunod sa Panginoon. Nagkaroon tayo ng preaching na ganyan. Seek the Lord while he may be found. Hanapin niyo ang Panginoon habang pwede mo siyang hanapin. Because darating ang time, gusto mo nang sumunod sa Panginoon, pero hindi mo na kaya sapagkat sasabihin mo wala ka ng lakas. Inaya mo ang pagkakataon na dapat ngayon ka sumunod sa Panginoon. Habang ang tao malakas, may buhay pa, hindi pa huli na ang tao sumunod sa Panginoon. Maglingkod sa Diyos. Kung hindi mo pa alam na kung ang iyong kaluluwa ay may katiyakan ng kaligtasan, hindi mo alam kapag namatay ka, pupunta ka ba sa langit o hindi, ngayon ang panahon na alamin mo. At kung anak ka ng Diyos, huwag mong sabihin na wala kang magagawa. All you have to do is to follow Jesus. And then the third thing,
the passing of the word about Jesus. Sumunod sila sa Panginoon. Ginawa nila ang sinasabi ng Panginoon. Then, sumunod ang ginawa nila. Hinanap nila ang kanilang mga kamag-anak. Ipinagsabi nila kung sino si Jesus Christ sa buhay nila. Tandaan natin, hindi pa kompleto ang 12 apostles yan. 5 lang sila dyan. 2 lang ang sumunod sa Panginoon dyan, si Andres at si Juan. Pero anong ginawa ni Andres, tinawag niya yung kuya niya, Tol. Nakita ko ang tagapagligtas. Hindi niya sinabi, Tol, may dala akong isang case. No? Pag sinabi niya, Tol, I have found the Messiah. Hindi na sinabi, Tol, naghahanap ako ng kalaban sa Dota. Sinabi niya, Tol, I have found the Messiah. Ay, tatlo na sila. Alam mo, kung bawat isa mga anak ng Diyos ay magkakaroon ng tunay na relasyon kay Kristo, anong una mong gagawin? Ngayon, nakita mo na may bagong direksyon na ang buhay mo kay Kristo, anong gagawin mo? Hindi ba ipagsasabi mo yan? Hindi ba sasabihin mo sa mga taong nakakakilala sa'yo? Lalo na yung nakakakilala sa'yo na napakasalbahe mo. Ngayon, tumanggap ka na sa Panginoon. Sasabihin mo, Tol, kilala mo kung salbahe ako. Pero ngayon, nakilala ko na si Jesus. Hindi sinabi ni Andres, kay Pedro, Tol, pumunta tayo dun kay Jesus Christ, may pabigas dun. Tol, pumunta tayo kay Jesus Christ kasi may scholarship pinamimigay. Sapat na yung pagtotoo ni Andres. Because si Andres ay sumunod kay Kristo. Kung ang mga anak ng Diyos sa lugar na ito ay mamumuhay para kay Kristo, sapat na yung pagtotoo mo para makaakay ng kaluluwa kay Kristo. Kilala mo ko eh. Alam mo yung sinasabi ko dati, hindi ko to yung sinasabi ko ngayon, hindi ko sinasabi ko dati. Alam mo yung pagtotoo namin. Alam mo na kami yung tao na walang magagawa, pero tinutulungan kami ng Diyos. Sumampalataya kayo kay Kristo, sapagkat kagaya ng tinulungan kami ni Kristo, tutulungan kayo ng Diyos. All you have to do is to believe. Sumampalataya. Isipin mo, kailangan ba ng church gumawa na kung ano-ano? Ang problema sa mga Kristiyano para hindi Kristiyano, walang patutuo. Walang tinatakbo sa buhay. Bigyan mo ng instruction, ang bagal sumunod. May pinagagawa naman sa kanya para sa kabutihan ng gawain ng Diyos. Mga Kristiyanong walang pangarap. Mga kabataan na gustong tumambay, ayaw mag-aral. Sabihin niya, mga anak kayo ng Diyos niyan. Kung anak kayo ng Diyos, mangarap kayo. Kasi may plano ang Diyos sa'yo. Kayo tumambay dyan. Binabayad ng Diyos, libre ang edukasyon. Pati uniform may libre. Pati bags libre. Pati notebook libre. Ikaw na lang, wala. Isipin mo, anak ka ng Diyos. Kung hindi ka pa tumatanggap sa Panginoon, nung wala ka pa sa Panginoon, okay lang na patambay-tambay ka. Ngayon, anak ka na ng Diyos, huwag kang palatambay. Kailangan may nangyayari sa buhay mo araw-araw sapagkat anak ka na ng Diyos at aayusin ng Diyos ang buhay mo. Maging masikap. Gumawa ng paraan. Pagkat hindi tayo yung mga tipong taong iaasa ng tulong sa iba tapos nakahiga tayo. Eh, hindi umasenso sa Pilipinas. Pero mga anak ng Diyos,
Hindi sila sanay na tumanggap ng mga bagay na hindi nila pinagpaguran. Sapagkat tinuro yan sa atin ng Diyos. Nasa Bible yan. Nakasulat sa Bible. Gusto ko lang masigurado. Sabihin naman, grabe naman yan. Buti pa sa mga Koreans, may K-pop. Grabe naman. At ulit-ulitin ko to. 2 Thessalonians chapter 3 verse 10. For even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat. Mapakalinaw yan. Ang hindi nagtatrabaho, huwag pakainin. Grabe naman. Basta makatuwa, yan nakasulat sa Bible. Kaya yung mga biyaya sa atin ng Diyos, hindi natin pinapalagpas ng walang kabuluhan sa buhay natin. Ano binigay sa iyo biyaya ng Diyos? Lakas, gamitin mo. Ano binigay sa iyo ng Diyos? Talino. Mag-isip ka. Anong gagawin mo? Pag hindi mo alam, sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, anak mo na ako. Patnubayan mo ako sa dapat kong gawin. Ang problema, laging na nauuna yung sarili mong isip at sarili mong gusto. Sinabi ng Panginoon, hanapin ninyo ang kanyang katwiran at lahat ng bagay ay dadagdag sa inyo. Ang problema, sinong taong naghahanap sa katwiran ng Diyos? Alam mo ba na ang ibig sabihin ng katwiran may persecution? Sulat yan, chapter 5 ng Matthew. Verse 10. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Akala mo anong ibig sabihin ng hanapin mo ang katwiran ng Diyos at ang kanyang kaharian at lahat ng bagay idadagdag sa iyo? Ang ibig sabihin ng susundin mo si Kristo kahit mahirap. Sapagkat mapalad ang mga tao na inuusig dahil sa katwiran. Gusto mo lang makita doon yung all things were added unto you. Hindi mo naisip ng ibig sabihin ng paghahanap sa katwiran ng Diyos ay ang ma-persecute para kay Kristo. Kahit sa negosyo, kung gusto mo ng malaking kita, kailangan malaki ang puhunan. Hindi sa golden rule sa business. Na, gusto mong makinabang sa Diyos, na ayaw mong makinabang sa iyong Diyos, yan, makapira. Walang ibang hinahanap sa atin ng Diyos kundi tayo ay sumunod sa Diyos at magpababa sa harapan ng Diyos. Ipinakita niya sa ating mga tao kung anong mabuti at anong hinahanap sa atin ng Diyos. Ang gumawa ng matuwid, lumakad ng maayos sa harapan ng Diyos at lumakad na may kababaan ng loob sa harapan ng Diyos. So doon nagsimula ang unang simbahan. Lima lang sila. Hindi lahat naniniwala. Mayroong pang nagsabi, meron bang mabuting bagay na lalabas sa Nazareth? Pero sinabi ni Felipe, halika, tignan mo na lang. Maraming ibang inimbitahan natin ayaw maniwala. Sabihin mo na lang. Sige, tignan natin. At pag dinala mo sila kay Kristo, hayaan mo na si Kristo. So always pray for the preaching of God's Word. Ipag-pray natin ang ating sarili palagi na tayo ay maging masunurin sa salita ng Diyos. You young people, hindi nyo man siguro nakikita kung ano ang buhay nyo sa hinaharap sa ngayon. Pero kung magpapatuloy kayo sa Panginoon, wala kaming ibang maipapangako sa inyo maliban na ang Diyos makapangyarihan sa buhay ng sino mong sasampalataya siya.
Kahit yung mga magulang namin, walang ipinangako sa amin kayamanan. Walang ipinangako sa amin kahit ano. Ang natutunan namin, manampalataya sa Diyos. Kahit dumating ang panahon, wala ang mga magulang namin sa tabi namin. Yung pananampalataya hindi nawawala sapagkat yan ang dakilang kayamanan. Dumating sa panahon na kailangan nang mag-decide na hindi ako kailangan nakasandig kanino man, kundi sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. And you see the works of God. Come and see the works of the Lord. Psalms chapter 66. Come and see the works of the Lord. Wala na akong ibang masasabi. Kundi tignan nyo na lang kung anong ginagawa ng Diyos. Tama ba yung talatang sinabi ko? Psalm 66. 66 verse 5. Come and see the works of God. He is terrible in His doings toward the children of men. Tignan nyo na lang kung anong ginagawa ng Diyos. Tignan nyo na lang kung hindi totoong si Kristo ang liwanag. Tignan nyo na lang kung hindi totoong si Kristo ang nagbabago ng buhay para hindi kayo manampalataya. Tignan nyo na lang na kung hindi natin uunahin ang katwiran ng Diyos, magsusupply ba ang Diyos? Come and see the works of God. Tignan nyo na lang na kung hindi kayo susunod sa instruction, anong mangyayari sa paglilingkod nyo sa Panginoon? I-apply na lang natin yung natutunan natin. Ihahakbang na lang natin yung paa natin sa daanan na hinanda ni Kristo para sa atin. Hindi ka pa ba hahakbang? Ibababa mo na lang yung sarili mong isip. Magpapasakop ka sa salita ng Diyos. Ang dami nang gumawa niya na hindi sila natuto. Tignan nyo na lang kung anong kayang gawin ng Diyos. Si Kristo hindi na siya nagpaliwanag ng marami pa. Come and see. Si Felipe hindi niya siya nagpaliwanag ng marami pa. Sinabi niya lang, halika, tignan mo. Ang problema kung wala kang may papakita. Ang problema kung ang tao pagtingin sa'yo, hindi ka pa rin nababago hanggang ngayon. Ang problema kung yung tao nakikinig sa'yo, hindi mo sila mailid ng maayos. Pagkat ikaw rin mismo, hindi mo kayang ilid ang sarili mo. That is the problem. 5 lang sila na mag-isa. Si Kristo, si Andres, si Pedro, si Juan, si Felipe, si Nathaniel. 6 sila. Sumunod, naging 12 na sila. At tinatag ni Kristo ang kanilang simbahan. Nung naging 12 sila, 12 lang sila pero nagpapakain sila ng 5,000 tao. John chapter 6. 3 years magkakasama sila, 12 lang sila. Nung namatay si Kristo, muli siyang nabuhay, nagpakita si Kristo sa 500 mga kapatid. Pero 120 lang ang kasama nila sa Acts chapter 1. You see, from 5, naging 12, and then 120. It's not about number. It is about the preaching of Jesus Christ, the pursuit to follow Jesus Christ, and the passing of the word about Jesus Christ. Huwag tayong tumingin sa mga bagay na hindi natin kayang gawin o sa kaya natin gawin. Tignan mo
Nandun pa ba tayo sa pangangaral ng salita ni Kristo na wala tayong ibang dapat itaas kundi si Kristo lamang? Nandun pa ba tayo sa punto na wala tayong ibang dapat sundin kundi ang salita ni Kristo? Nandun pa ba tayo? Nandun tayo sa pagbabahagi, pagpapatutuo ng mga ginagawa sa atin ng Diyos. Huwag tayong mag-usap tungkol sa numero. Mag-usap tayo tungkol sa prinsipyo. Mga bisita natin. Mahal namin kayo sa Panginoon. In so many ways, gusto namin tumulong sa inyo. Sa mga magulang tayo, nasa literacy program ang kanilang mga anak. That is the least we can do. Kasi hindi naman kami ganun mayamang-mayaman eh. Pero may mga anak ng Diyos dito na matatalino. So kung hindi man namin kaya magbigay ng pera, kaya namin magbigay ng talino. Hindi kami ganun kayaman. Hindi man tayo isang tahig, isang tuka. Isang dasal tayo, isang tuka. Isang dasal, isang almusal ng buhay natin. Because every morning, dakila ang biyaya ng Diyos. They are new every morning. Kaya sinabi ko almusal. Kasi pag nag-almusal ka, sigurado buo na ang araw mo. Yan, ganyang kabiyaya. Oh, sabi ni David, matanda na daw siya, pero wala siya nakitang matuwid na naghingi ng tinapay. Naranasan ko mamalimos. Pero nung panahon, wala ako sa Diyos. Nung wala ako sa Diyos, mamalimos ako. Oh. Doon mo naisip na walang kwenta ang buhay, kakain ka lang bukas, mamamatay ka na. Oh. Walang kwenta ang buhay, magpayaman ka ngayon, bukas patay ka na. Ano ngayon lahat ng pinagpaguran mo? Ano ngayon lahat ng pinag-aralan mo? Nakikinabang lang sa'yo uod.